Maganda Ayan, naman. ang kamam Jinky. Oy, ang lusog ng ano niya, oh. Fern na, dili na sa ikon, oy. Fern na. Ito guys, magpo-propagate ulit kami as requested. Magluluto ako ng pizza today. Morning madlang people, nandito tayo sa almusalan at ngayon ay kakain tayo ng masarap na danggit. Ay, ano pa yan? Hindi yata danggit. Anong tawag yan? Danggit ba yan? Kitong! Kitong yung binili namin kahapon. Dalawa na lang natira. At least, tigisa kami ng asawa ko kasi hindi naman mahilig yung mga bata masyado ng ganyan. At ito ay leftover. Ay, dinip ko na. Yan, kung may gustong kumain ng kanin, ayan, may itlog, may kanin na rin doon. Umalis si Edgar, bumili ng simento kasi naubusan. Tingnan natin kung anong ginagawa nila. Ang ingay. Ang ingay naman sa taas. Eto guys, magluluto ako ng pizza today. Kasi it is a special day. Kaya magluto tayo ng yung ginagawa kong pizza, sarili kong pizza na special. Akong bahala kung ano yung toppings. Meron akong pizza ang gagawin na ang toppings ay burger. Yung iba ay capricciosa with this and black olives. Tapos meron ding Hawaiian dahil may tidbits. Tapos meron with bacon and mushroom. Yun, magkakaiba. Medyo special. Ayan. Tapos ilalagay ko na lang ang link kung paano ako gumawa ng pizza dito sa video to. Tapos naka-prepare na ako ng ayan, sauce. Ang sarap niyan dahil nilagyan ko siya ng pesto. Yung gawa kong pesto. Ang sarap. Ang second plate namin, so pizza is the first plate. Ang second plate namin ay ito. Because it is my day. Ako ang bahala ng pagkain namin. Kaya ako ang magluluto. Kaya special. Special kasi Thanksgiving, di ba? Kaya paglutuan ko ng masasarap ang mga mahal na natin sa buhay. Ayan. At share din natin sa iba. Oras na, my God. What time is it? It's 11:55. It's my birthday today. At ito yung hinanda ko. Tingnan nyo naman, late na kaming mag-lunch. Pero di bale. Magluto na tayo guys. Umpisa na natin. Tulungan mo ako. Oy, lunch time. Lunch time na Ayan, ganyan guys. Mag-roll ako. Ayan, at kakain tayo masarap na pizza. Ayan mo dyan. Kain na tayo. Kawawa naman yung chef natin. Hala, sige, gad. Tigad yan. Hala, banat. Naggagawa kami ng pizza. Uy, Chaplin, bilisan mo. Ito, carnivorous ito. Carnivorous pizza with bacon, with ham, with burger. Yan. With Yan, bacon pa. Salchicha. Oh. With salchicha pa. Okay, go. Tignan mo ng parmesan. Okay. Nasaan yung parmigiano? Yung parmesan. Dami. Parmesan cheese. Puno. Yan, pagustuhan natin yung gusto ng mga carnivorous dito sa bahay. Yan, carnivorous guys. Dami parmigiano. Okay na, tama na. Yun, nangangamoy na. Okay na. Nangangamoy na Okay. sa parmigiano. Go. Okay. Then, para manamis-tamis, syempre, mahilig tayo sa matamis, no? Kalahati Kasi, na. Ayan mo na Pinoy lahat. tayo Ganun ba yan? Mahilig tayo sa matamis sa pinya Del Monte Pineapple. Ano? Okay. Marinate pa? Ano? Go na. Wow. Nice. Okay. Okay na. Hindi pa. Hindi pa? Hmm. Gusto ko nang kumain. Hintay lang. Tagal na. Hello guys, I'm so happy with your greetings. Grabe. Pinutakti ako ng mga greetings, guys. Thank you so very much. Thank you so much. At naghihintay ako ng lunch.
Naghihintay kami ng lunch nandun, oh. Ayun. Thank you so much, ha? I am so happy, guys. You greeted me. Talagang nabusog yung puso ko. Okay? Thank you so very much. Let us eat. Excited na. Kumukulo ng gusto, grabe. Napasok ka, ha? Napasok ka. Oo. Tumukulo yung pizza. Init. Huwag kayo makapasok, ha? Pasok kayo. Kapasok yan. Ayan. Kain tayo, guys. Let's eat. Ha? Crispy kaya. Ito guys, magpo-propagate uli kami as requested. Ayan, at kami ay ngayon kasi ay inaasikaso na talaga namin mga tanim na kakaawa na. So, let's do this. Mag-propagate tayo ng anthurium, yung silver arrow. Hi guys, good afternoon. Andito tayo ngayon sa Old Airport guys kasi maraming request ng tungkol sa updates ng halaman as promised kasi nung isang araw hindi kami nakatuloy dito dun sa kadahilanan na umulan, di ba? So ngayon maganda ang panahon at ngayon ay 5:45 in the afternoon kaya hindi mainit. Ang gaganda ng mga tanim, ang sisigla at maganda dito, meron pang mga ukay-ukay sila, mga garments. Ay, bawal dito. Dulo. Oo, may pipikapin ka. Bawal dyan eh, wala ka namang pick up eh, di bawal, naturalmente. Ganun ba yan? Wala nga naman, ikaw lang ang special yan. Wala nga. Special yan. Ano nangyari? Bawal ba? Meron ka nakalagay na bawal? Wala naman yata. Ikaw nang bahala, huwag ka nang magtanong sa akin. Kasi pag may sinagot ako, eh baliktad man. Nasaan na yung pwesto ni Ma'am Jinky? Yan. Yan. Yun. Ganda ng mga tanim dito. Ha? Magduwel. Saan? Ang meron tayo nga gagawin. Di. Dito yun eh. Ha? Dito. Dito ba yan? Oo. Dito ba yan, no? Hindi. Ah, hindi ba dito? Hindi. Si... Wala. Nagtanaw mi. Oo. Pwede ra? Oo. Asa itong pwesto nila, Ma'am Jinky? Ito. Oo, yung palagi ko. Ito. Saan? Dito lapit. Ah. Ay, meron siyang variegated na ano. Ay, meron naman tayo. Gano'n na? Salin. Yung ano? Variegated na ano ba to? Ito? Oo. I-frame nung pin na to. Meron ako doon malalaki. Lagi. Meron ako yan malalaki. Ay, monster. Deliciosa pala yun ah. Maraming magaganda mga tanim pa rin. Ayan ang mga ano nila. Mga plants nila. Ayan. Hapon na. Ayan. Okay pa, maganda pa naman. Oh. Asa may pwesto ni mo na? Ito, mga ano niya. No, sana mga pricing ninyo na ining us-us? Hindi na pareha sa Us gyud. ining us-us na? Oh. Hindi na pareha sa una no? Nga Di mga- na pareha sa una tag 1,000 Oh, sila. 1,000. Ang gamay kaayo moabot ng 1,000. Oh, lagi. Sa Ang una. karon ning us na siya gamay. Oy, pati yan sa palok meron na Oh, sila. sweet sa Nakita palok. ni Gani, epiprem nom. Kanang naahi noon, mahal gyud na kay dako naman kaayo. Ah, 9. 9K? 9K yan? Ah, 9K, mahal pala yan. Mahal pa rin. Aba, lagaan mo yung ano, meron naman kang ganyan. Nani, Ah, ano. may dako, Gani.
Ayun. 9K di ay? 9K na pala yan. Oh my God, mahal pa rin pala. Mahal gihapon ang kuan. Kaning Variegated man eh. Variegated. Ha? Kanina? ang puti man na naa. Oh, ang puti. Oh. Nya duha ka buok ng gitasok siguro. Duha ka punuan. Pila man na? Pwede rin nag 800. Uy, 800. abin ako Dili. 800. Mabudol ka na. Na may kuan anak. Nay, Sana. ko ano? Saan dyan? Kani. Ayun. Yan na. Oh. Meron naman tayong ganyan, di ba? Naba mo kuan? Epiprem no? Albo? Albo na 18 albo. Albert. Oh, epi na alto. Yung ano. Ay, yung Radican. Oh, meron siya Radican. Magkano ang Radican yan? 1.5. 1.5. Oh, tama, mahal pa rin ang Radican. Mahal-mahal gihapon ang Ang Angela ni Angela, oh. Angela, Angela pa, oh. 5. 5K? Okay. Ah, 5K. Oh. tatlong daan. Barato na. Oh, kay sa una Sa na. una 15. Eh, mahal pa rin kasi maliit man oh. Moabot Pero gamay ni, gamay. Oh. 5K ni? 5 na. Itong dako-dako ana 5K yung Angela nila. Naghanap mo 4 leads na lang na. Ito yung... Ayan, 5K. O gusto mo muari sa Old Airport na sila Angela diri sa mga nangita. Pangita si Ma'am. Unsay nga ni Mama? Ha? Nene. Nini. Nene, si Ma'am Nene, ika pila nga pwesto. Na, may ni. Basta pasok ka na rito sa ano. Oh, meron silang ganyan, oh. May kalima nga pwesto. Meron mga ano silang mga ano yan, oh. Ayun na nga. Di ba yung ano yan, yung... Kana siya, Clary. Clarinder Byung. Oo. 2.5. 2.5. Mahal pa rin. Huh? Clariner Bium man. Clarinder Byung. Oh. 2.5. Mahal pa 2.5. rin. Ito, Jose ito. Bono. Ay, Jose Bono yan, oh. Kanang naa ko ano na 1,000. Ito yung... Oh. Kanang kurong. Oo. Kurong na. Kalimutan ko Kurong. ang pangalan niya eh. Oh, mura gyapon eh, mahal pa gyapon. Mahal kayo, mga rare na mga tanim pa. Meron pa siyang variegated na ano dito, oh. Yung anong pangalan niya, kanang ano, oh. Yung... Rainforest. yung ano, Kuan. yung pangalan, Seratom ba ito? Ano? Seratom? Dili, variegated. Kanang Variegated na, nakalimut ko siya ano. William bitaw. Ay, William ba yan? Variegated. Cardboard. May cardboard siya ng ano, 500 na. 500 pesos. Yan, 500 lang. Kasi gusto cardboard. Napoy barley marks dito, tagpila man. Pwede rin na 400. Oh, 400 daw, barley marks nila. Ito, magkano itong ano niya, ganito, tortom? Tortom. Oo. Di pa na ako ikaw kay gamay kaayo. Tabako niya. Mahadlo ko og Baka mamatay. Mamatay na. Oh, very good. Ito, ganda rin ito. Oh. Sa may cans, oh, may cans. Oh. Ay kan. may chance. Hindi, color na may cans siya, oh. Oh. Uy, may orchids man yan, eh. Marami, sari-sari pa rin dito, oh. Marami, ano. Nakay variegated Pero nga variegated wala. Kano champion niya? Kung hatag anak, pwede rin 5,000? na 4,000 daw yan, oh. 4,000 daw yan. Oh, wala pa yun, hindi pa lumalabas yung kanyang ano. Paglabas ng ano yan, mas mahal na. Champagne. Oh. Walang nako kuha kay aron mapurma ba siya. Oo. Parang fertilizer na rin yan. Yan, may silang variegated na ano. Gabi, location. Magkano ganito nyo, ano? Ah, Ang ganito nyo, magkano? allocation. Oo. Ano ay 100 na ay 50 kanang gagmay. Yung variegated, ha? Yung barato na, no? Okay, Barato dati na. naman ang barato na yan. Kasi daghan na kaayo. Oo. Barato. Di Pero naman sa- na rare ron. Kaya sa una, mahal. Sa una, kay rare pa man. Karon kay nakadaghan naman. Ito, ano to, ang klaseng tanim mo? Parang umapoy, oh. Chopstick na protons. Protons, oh, umapoy, oh. Protons, Protons na umapoy. Parang nasusunog, oh, si protons, oh. Tagpila ng protons ni mo na. 5. 500? Ayun. Parang umaapoy si Crotons, oh. Di ba? Oo. Huh? Parang may light. Ang uban ani tag 1,005. Kung ano pa lang ako, 800. Mahal pag gihapon. Mahal ang Mahal ang talisay, eh. talisay ron.
Okay, sa Napamura uban to. ko no, Mm. 1.5 pero sa iyaha 800 na lang. Mm. Marato ra iyaha. Hmm. Okay. Imo pud nila. Dili kang Martin na, kaila kang Martin. Okay lang po. Dito sa kang Martin. Mo di siya magbantay. Yan ba yung McDonald dyan? Ito yung McDonald? No? Dili. Dili yan. Dili ano? Maunay Murag barigi. paikos nga variegated. Yun. Iba pala yung McDonald pala. Ano nila? Makdo. Kang Martin eh. Martin. Si nandun sa Panglao Sa sa Dawis. Dawis. Oh. Dawis. Bayot bita no? Ay sorry. Sorry. Bayot Na. na. Ano? Marta. Marta si Marta. Inguli na di is Marta. Uli na silang Jinky gatuyog. O magka. Pagkaman silang Dawis. Oh, pares man dito sila. Mao ni kang Ma'am Jinky. Mao na ni. Mo ni kang Jinky karing ni nga side kaning gatunga man sila duha sila ano. Gato nga sila ni Marta di ay. Dili kang Mirian pud ni. Nya kare si Marta. Baik ko ano gud ni. Baka gray si si Ma'am Jinky naman siguro. Asa kay mga bagong abot Ang niya? sa kuan niya. Kasi bagong Sa abot Dawis. sa Dawis daghan no. Wa man gud niya dad adin hitanan kay na may mga wagod. Ay hadto Ay, bitaw. oo. Daghan tingaling bagong abot niya no. Tingali daghan kaayo. Ayun. Mm. Daghan. Kay ning Maganda Yan naman. ang ka Ma'am Jinky. Magaganda mga tanim nila rito. Oh. Gin na lang gin. Oy, ang lusog ng ano niya oh. Itong ang lusog. Yung sobrang lusog. Kanang murag. Singalan ni bigonya. Kani ba ang lusog kanang Kina lusogan kayo, lusog oh. Dagdag kog ng mga lips oh, talawa naman pa lips niya oh. Sus, giant kayo. Oh. Ang dako ay. Malusog oy, lusog na lusog. Oy, may saykad din sila rito oh. Oh. Tagpila kaya ni Ana? Kani? Sa Saykad oh. sama ni. sa ikad Saykad, nga kamay. Sikan. Sa ikad ba di na? Saykad oh. Oh. Ay oo nga. Ay oo nga. Sa ikad. May presyo ng utang no. Ko ka kuan. Plus- Wala na siguro na nabilong sa Fern. Uy, Fern na ay dili. Dili na sa ikad ay. Fern. Fern na. Fern na. Oo. Fern. Humok mo gaya gan. Fern di ay. Sa ikad pero Di ba meron tayong ganito? Sa mga ngalan ito, nakalimot ko sa ngalan to. ako po nakalimot na. Ay na, yung pangalan di ay. Ay ngalan oh. Distante Lovum. Oo, Distante Lobom. Oh. Distante Lovum. Rare din yan, bihira lang din yan. Naagihapon. Oo. Nagpila na kayo nga ni Ma'am G. May price. Kani mura. Uy, ganda nito oh. Ano ba ito? Kani siguro barato. Murag lahi man ni. Lang kay murag Black Cardinal niyo niya. Black Cardinal. Black Cardinal gyapon na.
1-3 oh. Oh. Lakay ka din na. Kung ano ka nang sa Taiwan. Taiwan o lahi. Itong ano, di ba ito yung ano? Ah, Ito, ganito, sa ano? Nay marka siguro ana. Uy, nakasuwat. Sa kanupingan. Ito. Basahin mo. Monstera Albo. Sir, albo eh? Magka? Porsigiana. Bursigiana. Borsigiana di eh. Bursigiana albo. Monstera Albo, Porsigiana. Magkano naman ito? 4-5. 4-5 ni. Ginoo ko. Pangkinsa ka ni. Kay Marta. Dili. Ay, babae pala, no? Kay, ano? Mary Mary Ann. Ann. Kung pila ka para isugo verde niya. Kani. Oh. Para isipin, mula sa anang natagya to. Oo na, kay price ano. Iya mo gulang dagunon sa kuan. Kaning kuan bitaw sa ICF. Exhibit. Napuri ko ano, Red Congo. Ang lusog nito, grabe, no? Ang lusog. Oo. Pila ka? Murag bagura na yan. Oh, 1-5. 1.5. bagong kan. Ay, papatuna. Yung barato na dahil mahal sa Ang dauna. babsi. Ang babsi mura o kuana niyang kating na baka na niya. Basta kay nakabaligya na siya babsi nga to. 2,000? Wala ko kay baw pila na. Marami rin sila mga rin. May black cardinal eh. Naagod gihapon. Daghan gihapon oy. Daghan gihapon. Daghan tayo. Bravo, yung mga ano nila. Itong, Monstera, oh. yun, oh. Pila pa yung Monstera? Monstera delicious. Ito, oh. Oo, Monstera. Pila ka sa iya ha? Naa siguro na sa 35. Tingali lang. Ito, aha. Naglaban ng mga aso. So, ano. Dapat bawal yan. Ang pila ka niya. Asa? YouTube. Ka? Ay ito? Kaya ka na? Nay price? Wa. Kay dihay nagkuha ko niya kay para sa kuan ba ka lang inside bitaw sa house Para o 3-5. 3.5? Tagpila ka ni. Ambot lang ka na. Kamurag. Di ba kapares na nandito sa dako? Parehas man na sa imo. Pila di ito gimo nang Taas man tong iya. 9 to iya. 9 ang kuan. Oh, meron din siyang turtom, oh. Sa. Yan, oh. Turtom. Ay, Eh. pero gamay. Yung turtom natin, hindi ko na nakikita. Ha? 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 Tanawa dito. Pila? Oh, may pressure po doon? Ha? Na. Mapunta ko price. Awa. Turtom. Ayan. Okay. Sigurado Daghan. ko daghan sa iya hambay. Itong pudbigi ka na to sa hadlaw sa ko. Kita na kuan. Sabi. Uy, asa mo pisto? Daghan, mga ano, mga talisay na variegated. Talisay na variegated niya. Ayan o. Ganda na. Sure pa rin niya. Salamat na. Sige. Salamat po. Sige na. Salamat. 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 Tignan mo naman to. Binunsay niya yan, oh. Oh. Para mga ano na ito, hindi na yung... Picture mo nga ako dito. May bulaklak dyan dito.
Yeah. May sili pa dito. Pati ba naman sili? Ayun oh. Chili, agad. Binibenta lahat yung mga yan. Ha? Pati sili. Oh, ito, oh. Ang laki, oh. Magkano daw? 15,000? 15K ito. 15,000 yung ganyang kalaki. Lagi. Ay, Ito pa nga. Yung ano, malaki na. yung hindi ako nakanganga. Variegated, oh. Dakuan niya, oh, bonsai. I'm here, dumaan ako para sa 2 box niyan and then I ordered this kasi never ko natikman yung Okinawa milk tea na yan. Andito ako sa Dunkin. Ayan, nakabili kami ng palabok kasi yun ang bibihira namin kainin. So I said, magpalabok naman tayo. Ayan. So dito meron maraming tao dito. Dito sa ano ito, sa malapit sa plaza na Dunkin. Ayan. Nabago na eh. Nabago na yun eh. Nabago na yung Dunkin. Oh. Nabago na yung kanilang ano. Hindi, una pa ninyo. Ano pa na? Tulo. Tulo. Ari nga side, sir. Ari na.